This is the crossroad again. On your left, you're going to Antique province, right to Katiklan. So there's a lot of, that's it, Antique, Majias Park, Kulasi. Wow. It is pronounced Antique, 3 syllable, not Antique. May Amerikano mag-pronounce na Antique. So amo gali na dang lusot ya. So amo na ni di, alright. So pwede no, Katiklan. Dali to sa Bugasong ko sa San Jose. Dila ko magi Katiklan dahil balik na lang dayon sa Ginagyanta. Ano na ni? Ibahay na eh? Nabas. Nabas na. This is now the town of Nabas. Palomata building. Uy, Palomata. May mga Palomata dito. Hindi bless sa travelers, you know? Hindi bless Palomata. Mga sa kwan dito. Sa Balasan. Balasan? Oo. Sa may Konomar na sa itong dati yung Darila Balay. Mga taga-dire na sila. Hindi matsigura. Nagpareho lang siguro. Kasi kapamilya lang. Base. So this is Nabas, municipality of Nabas, Aklan, and the next town is Katiklan. Mugali niya. Dito ya siguro sa Buruanga, mga expert rider na dito. Mga batanon pa blang mayo magmotor. Ito magbangking-bangking. Bago ili ka magbangking-bangking. Pareho sa ako nga tigulang na hindi na pwede. Barangay Ipon. Kuhaan mo isa insurance. Comprehensive pa. Comprehensive. Amo na to istorya ko sa mga tourist bus to sa Siargao, sa Cebu. Kuwatin sila may kag may mga radyo pa sila. Oo. Amo na giveaway. Nauna kami sa imo. Pero hindi siguro sa landslide ay gina-reinforce nila, no? Katao man siyang view. Pwede mo imagine nun nga kung mo na mga balay-balay, no? Daw Hawaii man kag kung maning scenery ito sa Hawaii, ito naman sa Maui, dagat di Pacific Ocean, Virgin Paris di sa Piako. Galing wala lang yung pamalay-malay sa kilid. Dagat na natin sa Piak.
ang gali eh. Kung sa Iloilo ka magaling, sobra 4 oras eh. Oo. Magbiyan-tiki ka, mga anong bro, ito. Kung biya, Antiki. Antique, layo pa gid Antique. May gabiyahe man ng Antique to Series. Sire. Daanan na siya sa babaw mo. Galaw-gawa. Grabe yung mga panyo. May mga building no? Airport na dyan. Ay, tayo ng airport man. Airport na dyan. Oo. Building na alam. Sa mga airport. Mga torbas. Torba. Mga kanini Alice Airport, no? Tulad pa sa Aero. Damo isang flight Katiklan. Zero ka na. Kasi zero ka din. Maruwas lang. Gusto mo ruwas? Balik ka doon. We just passed by the airport of Katiklan. It's a busy airport. There's a lot of tourists are coming and going to the Boracay. This is the gateway of Boracay. And I think they have also a port here, pier, for the Roro bus going to Manila. Yeah, we're entering the municipality of Malay. Katiklan is part of Malay. Oo. So, barangay. The barangay sa so Sa Malay. it is the town of Malay, and Katiklan is just something sort of a barangay of Malay, and Boracay I think is part of Malay.
You can just go there through Caticlan. Tabon Port. Oh, I think. Maingat pa na siya. So, it's a very progressive barangay, Caticlan, but it's a part of the municipality of Malay. And Caticlan is the gateway to Boracay. Habagat. Ang pag-Boracay lang yan. Pero kung ano, dari na di sa may GT Port. Ang real nga port. So duwa gali ang port nila. Depende sa weather. Oo, depende. Tama ang subida ba? Wrong way kita. Oo. Sinunto mo lang to. Sabi ko na lipat. Pero siya diniritso yan. Pwede man din kayo mag-park yung dira o ang terminal dira. Lugsar ko anay kung tingala mo kung sugata ta daw naga usmut kay. Dere ang kwan drop off. Dere. Alright, finally. Dugay man ba? Ma'am, and an emergency warning. Get off me. Kami gam with Lolo. Your mommy is still working something. Okay? Come with me. I'll take care of you. Hold on. Hindi ka magkwan. I will leave you here. You're gonna stay here. Okay? Okay. Give me the same attitude.
Kakak. Your blood is sweet. Number niyo, sir. Okay po. Cheers po. Bisa mau nang mo?
Ha? Ano? Senior, sir.